Anong ngiti yan, be? Ah.
Meron kang prizes at meron kang 20,000 ngayon. Pagalingan sa pagbigkas ng kanilang mga kanta. Ha? Okay? Pagalingan sa pagbigkas ng salita. Okay? Pag-uusap. Okay? Pagkalang buwan, buwan ng kabilugan. Sabay, bigyan natin chance. Sabay. Ay, alam mo na, sir. Sir, alam mo na. Ay, bigas. Cash na lang. Oh, cash. Okay. Hindi ba ba alam ang isa? Yung pinakamabilis, hindi naman nanalo. Okay. 1, 2, 3, pa rin. 1, 2, 3, go! Sa malaking puno ng halaman. Ang kulit mong bata. Para sa akin, laro lang ito.
Umpisahan ang ating plano. Ang kulit naman. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. Movie daw mo, ma'am. Para sa amin, ito na siguro yung tamang panahon. Masyado nabibigla. Pwede bang pakala? Ako namin mag-basketball doon sa plaza. Pero nag-aalit ka sa akin dahil puro ako pasa. Pakis ako, puro pasa. Di tulad ng mga minahal mo, puro pasa. Sana! Maraming tao. Maraming tao. Ang daming tao! Wala akong jowa! Ano ka lagi? Wala na ako sa mga para na mga ito. Una mo ako na. Okay? Kanan. Ah, yeah. Kanan na siya. Ajel, ano ba namin mo sa mga ko na asan? Para sa. Yan. Isa ba? Wala na ako. Kaya hindi kami mga ito. Lagi sa ha. Yan. Ako na dito mga ito wala. Ha. Okay. Pag sa dana. Sorry, hindi pa na. Wala. Ayun ako. Ano ba natin kulang ng bawal na. Kulang na to. Hindi ko daya, wala. Hindi ko ulit. Okay. Walang daya. Okay ba? Ano kanan lang ha? Practice tayo. Lima kanan. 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 Tama, practice natin. Practice natin. Okay, punta natin. Okay. Yan. Ito. Salamat. 4, 3. Ito yung kabila. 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 Okay, tama naman, tama na siya, ma'am. Tama na siya. Okay. Tama naman, tama naman. Tama natin, ma'am. Ang kita mo ba doon? Ayan. Saan dito, ma'am? Ayan. Okay, laban. Ayan. Ito. Isa kabila. Ayun yung kabila. Okay, ganda rin mo, tama ko. Tama na, tama na. Ano ba? Meron ko malaki dito? Oh, gini pa naman. Nalasa. Hindi natin ko magkakapareho, ma'am. Hindi ko magkakapareho. Wala. Magkakapareho, ma'am. Wala. Okay. Okay, last magic tricks natin to. Ito lang pinaka-ulit. Bumagod na. Okay. Ma'am, ito gagawin natin. Shuffle ko lang to. Sabi mo lang kung stop. Go. Okay. Sabi mo lang kung stop. Okay. Ma'am, kunin mo yung bara sa ilalim na nakataob. Ito. Ayan. Okay. Ma'am, pakilagay sa gitna. Tandaan niyo yung barahan niyo, ma'am. Tandaan niyo. Tinan niyo ulit. Tandaan niyo. Yan yung barahan niyo kanina. Okay. Ngayon gagamit tayo ng panyo. Na-stop ko na po. Gagawin tayo ng panyo, tapos ang matutusok nito, ang matutusok ng dulo ng panyong ito, yun yung barahan na pili mo. Tama? Yan gagawin natin. Okay. Tingnan niyo paano niyo kung may magnet. Tingnan niyo kung may magnet. Wala. Namamagnet? Wala. Okay. Wala. Namamagnet. Diyos na tayo. Ang gagawin ko, ma'am, kapag sinabi ko, throw your cards in the air. Throw your cards in the air. Na-stop ko na. Huwag mo ihagis doon, kumahabo. Huwag yung dito, kumahabo. Huwag yung doon, kumahabo. Dito lang ang ihagis, mama. Kapag sinabi ko, Ma'am Julie, throw your cards in the air. Throw your cards in the air. Okay? Bawal mo na, ha? Bawal mo. Tapos, siyempre, kung sabihin mo, ihahagis mo
tatalikod ako. Siyempre, ng kakablindfold. Okay, okay. Siyempre, baka sabihin mo may daya itong panyo. Tatalikod ako. Okay. Salita mo yan. Yes, ma'am. Yes. Opo, ma'am. Stick. Okay. Yes, ma'am. Lahat, ma'am. Ma'am, bawal mo ako na, ma'am, ha? Bawal mo huli. Kailangan. Gagawa ko ng paraan para tumiming tayo, ha? Ito kayo. Okay. Ready na. Huwag sa mga bata, ha? Sige, mga bata. Okay. Ready na kayo? Apa! Apa! Ready na ba nasa likod? Okay. Ready ba kayo, ma'am? Okay. Ma'am, pagtulungan tayo. Last magic tricks na to. Ayoko mapahiya kay ma'am. Okay. Game. Kapag sila mo, ma'am! Throw your gun in the air! Okay, tapos ito gagawin mo. Yeah! Yung matutusok ng dulo nito, yun yung barahan na pili mo. Okay? Okay, game. Ulitin ko, ready ba kayo? Apa! Okay, ma'am. Okay, Ma'am Juby. Throw your guns in the air. Ito ganda 1, 2, 3, and ha! Bakit wala? Okay, ako natin kaya natin na. Hindi natin ito nakakaya kay ma'am. Dito na lang, ma'am. Sa natin yung barahan nyo. Sa natin yung barahan nyo. Okay, huwag niyo sasabihin sa akin. Hanapin yung barahan mo dyan. Huwag mo pakalita sa akin. Pasabihin mo kung ano. Huli mo, huli mo. Huli yung barahan mo. Okay. Ma'am, kaya ito yung barahan niya. Kapag ito yung kung tama, ha? Okay. Wala red. Red, ito muna. Red, ito muna, red. Ito muna. Ito muna, yung barahan. Wala red. Tapos may number. Ang libis na ay heart. Tama? 5 and heart na rin. Tama ba? Pagkakita ko mo sa kanila. Tama ba? Tama ba? Palapakan ba? Wala na palapakan. Salamat sa mga thank you. There's 1, 2, 3 room. And ito yung hagdan. Baba tayo. Merong 1 room in there. Ayun yung sarang. Yan. Hindi ko pakita kasi baka mahulog yun. Baka mahulog at ayun. Fuck! So, ito si Aryan. Huwag lang.